So, actually, magpapagupit lang sana ako kaso nasa mall na naman ako, gumagala na naman. So, tumitingin ng mga sale-sale, ganon. Kahit walang pera. Saan kaya ako pupunta? So, dito ako sa affordables. Hello guys, what's up? It's me, Charlesulit, and welcome back to my vlog. So, for today's episode guys, we're going to a barber shop. So, magpapagupit lang tayo kasi bawal sa shop ng haba ng buhok. So, hello guys, what's up? So, ito na pala yung bagong haircut ko. So, this one is I think 30 dirhams. So, ayan. Check outfit. Naka-chanelas lang ako. Tapos jogger. Tapos lang long sleeve. So, nasa mall ako ngayon, CCC. So, ang dami naka-sale kaso walang pera. So, ayun na nga guys, dito ako sa Teriyaki Boy. So, mag-order ako ng ramen and noodles na lang siguro. Kasi, yung na-try ko kagabi sa teriyaki beef ata yun. So, masyadong makunat yung ano niya. So, ayoko. So, I think mag-ramen ako ngayon and hindi ko pa alam. So, check natin kung ano yung available nila. Actually, itong ano na to, it's parang dalawa siya. It's a Teriyaki Boy at saka Sizzlin steak. So, pinag-combine lang siya. So, ayun. Ang ganda naman kasi isang restaurant pero parang dalawang ano, company ba yun? Basta dalawa siya. It's Teriyaki Boy and Sizzling steak. So, ipapakita ko sa inyo ito. So, ayun yung Sizzling steak at saka isang ayan yung Teriyaki Boy. So actually nasa likod ko, ang daming tables, kaso naka-reserve lahat. Ayan, mga tables sa likod ko, naka-reserve lahat ng mga yan. So actually pag may mga tao na pumapasok, meron silang sinisigaw, hindi ko alam kung ano yun. Basta ayun, may mga sinisigaw nila na, I think it's a Japanese word. It's maybe welcome or whatever. So, tatanungin natin mamaya kung ano yung sinisigaw nila pag may nag-serve na sila. So, ayun guys. Hindi ata na-record yung una kong video. So, we're going to taste. Ito may gano'n ako kasi So, we're now going to taste the English tuloy. So, titikman na natin yung tawag ulit, sushi nila dito. So, ito yung sushi. So, scrub with something na pangalan. So, ayun. So, tikman natin siya. Actually guys, ang sarap niya. Talagang nalalasaan mo lahat. Ang sarap. So, ang sarap. So, ayun na nga guys. So, sobrang sarap niya. So, actually first, this is my, ano ba yan? Second time na pumunta dito. Hindi kita yung ulo ko kasi alam dito kasi. So, second time na pumunta ako dito ngayon. So, yung first time ko is yung binili namin is anong tawag dito? It's a teriyaki beef. So, ay hindi, teriyaki sizzling beef ata siya. So, which is, masarap naman siya. Yung ano lang din is, yung beef niya, it's masyado siyang makunat. So, siguro yung mga iba naman siguro hindi naman masyado makunat or what. Pero yung kasi na binili ko is makunat siya. At saka yung price pala dito, it's 19
pataas. Meron din silang 7, I think, yung pang breakfast. Oo, pang breakfast yun. So, it's a rice. Tapos, side up egg. Ayun. And then, actually yung itlog nila dito, may egg to. So parang red egg siya. Ano yung pulang itlog? Basta yun. Hindi ako makain yun. So ngayon lang. Which is masarap naman siya. So, ayan. Actually, sobrang anghang niya kasi spicy yung pinili ko. Pero masarap naman siya. Masarap sa lalamunan yung sobrang anghang. So, which is, okay naman siya. Ang sarap na talaga. So, yung teriyaki is dito sa ghurair, mga 2 months or 3 months pa lang siya. So, bagong-bago, which is mostly na customer nila dito, it's Pinoy. Siyempre, alam niyo naman yung mga Pinoy. Sobrang, sa pagkain, addict sa pagkain. Ang sarap niya. Yung lasa nito, it's a combination ng chicken at saka seafood. Which is ang sarap. Ang sarap talaga niya. So actually, i-try natin nag-chopstick. I-try natin mag-chopstick nito. Ito. May wasabi dito sa on the side niya kaso ayaw ko masyado ng wasabi. Kasi syempre wasabi. Ang pangit ng lasa. Ang sarap niya talaga. Sobra. Ito yung pwede mong ulit-ulitin dito na kakainin. Sarap. So, di ba nasabi ko sa'yo talaga. Nasabi ko kanina na may chicken to, no? Ang sarap ng chicken niya sa mami. Sa mami. Basta dito. Ang sarap ng pagkakaluto ng chicken. Parang grilled chicken siya, tapos tinapins. Yung toppings niya, hindi lang siya toppings na konti. Pang maramihan talaga sa na-toppings. Ang sarap. Sabi niya si Lara, Ayun na, guys. Naubos ko na yung premium ramen nila. So, wala akong masabi. Ang sarap talaga. So, you must try this one. So, if I'm going to rate this one 1 to 10, so I'm going to give 10 points to this one. And also, what you call this one? Sushi naman. Ganun din. Ang sarap. Yung price, okay lang din. Affordable. Kasi, yung iba is, for example, sa Uma, it's 4 pieces nila. It's 29, I think. So, dito, it's 12 dirhams siya. Mahal siya, pero okay na din. So, ayun. Tapos na akong kumain, ito na lang, last piece na lang to. So, gusto kong ulitin to. So, another ramen flavor na naman yung ulitin ko dito. Ang sarap kasi, ang sarap ulit-ulitin. Yung taste niya, it's kakaiba siya. Ang sarap niya para sa, teriyaki. So, yan. Yung teriyaki, yung ramen nila, ang sarap ng pares is, ito, yung sushi nila, ang sarap ng pares, ipares. Ang sarap ng pairing nila, sarap talaga. So, maire-recommend ko tong Teriyaki Boy, kasi masarap siya. Nung hindi ko lang, maire-recommend dito, gulo ko. Maire-recommend ko dito isa, yung ramen nila, at saka, yung, ito, sushi. Tapos, yung namang mga sizzling, I think, mga sizzling nila. Okay naman yung lasa, which is, okay, sakto lang naman. Pero, medyo makunat lang siya, which is, ang hirap nguyain. Ang hirap i-slice using fork and spoon lang. So, hindi ko siya masyadong ma-recommend. Pero, ang sarap. At saka yung mga staff dito, puro Pinoy, which is okay naman. At saka, grabe, ang dami lalaki, at saka lahat sila. Like, may tattoo, parang lang sila. Mga tambay, pero ganun, tapos ganun yung trabaho. Ang galing. Ang galing. So, next naman tayo na tambayan natin. So, titingin tayo dyan sa ghurair ulit for sweet food. Ayun, narinig niyo yung sinisigaw nila, yun. Hindi ko alam kung ano yung sinisigaw nila, which is, I think it's a Japanese word. Japanese siguro kasi it's a teriyaki. So, ayun, magbibill out na tayo, no? So, hindi ko alam kung magkano babayaran ko.
Kasi nag-order kanina eh. So, ayan. So, bibil out na tayo. Actually, busog na busog ako. Ang sarap talaga ng ano. Sobrang sarap. I will recommend this one. So, ayun. I thank you. Sige, sure. Thank you. Ano yung babayaran ko, besh? So, actually, yung premium Tori ramen tayo sa 29 dirhams. So, which is okay na din. Akala ko 19 kanina. Okay na din, kasi pero masarap siya. So, it's okay naman siya. Nai-recommend ko. So, ayan, 48. Wala na akong pera, besh. Oh my gosh. Ayan, see? Around, so 50 yung babayaran natin. So ayun guys, tapos na tayo. So pagbayad na din tayo, so alis na tayo. So, hindi ko alam kung saan ako ulit pupunta. Iyon ulit ako. So, I think pupunta tayo sa ano, sa magandang tambayan. So hindi ko alam kung ano yung kakainin natin doon. So, let's see. So, ayun na guys. Hahanap tayo ng tambayan ngayon. Busog na busog ako. Babaske, Charles, hindi ko alam kung ano yung sinisigaw nila. Yung alam ko yung thank you at saka welcome. So, please comment down below kung ano yung welcome. At saka thank you in Japanese word. So, ayan. Siguro, pumunta tayo sa magandang tambayan dito sa ghurair, which is first time ko din doon. So, let's see kung ano yung mga menus nila doon. So, ayun guys. So, ayun na nga guys, dito na nagtatapos ang aking vlog sa pagtambay sa Teriyaki Boy at saka sa pagpapagupit ko. So, ayun na So, that's for all guys. So, thank you for watching. Please don't forget to click like and subscribe to my channel. Bye! Subscribe!